i-continue? Tayo ba ay mag-continue sa panlalamig? Tayo ba ay mag-continue sa pag-backslide? Tayo po ba ay mag-continue? Kung yan po ang ating verse, but continue down in the things. Tayo po ay papayag na ano po yung ginagawa natin ngayon ay yung pa rin po ang ating ipagpapatuloy mga kapatid. At ngayong gabi po, ngayong hapon, ang challenge po na salita ng Panginoon sa atin ay katulad po ng challenge ng Panginoon sa panahon po ni Moises. Sa aklat po ng Exodus chapter 35, hindi po dapat ito talaga yung mensahe po ngayong hapon. Ang aking pong Bible reading ay isa sa Torah, isa sa poetry, isa sa gospel, isa sa epistle. Pero ilang beses sinulit po dito yung word na willing heart, and then galing po ako sa Exodus chapter 34. At ang sabi ko, ito yung tamang mensahe para sa atin po na may connection po sa vision ni Pastor ng pagtatayo po ng building. Exodus chapter 35, basahin po natin from verse 5. At sundan niyo na lamang po ako, verse 21 and 22. So tatanong na lang po tayo, ano po? Verse 5, Exodus chapter 35, take ye from among you an offering unto the Lord. Whosoever is of a willing heart, let him bring it an offering of the Lord, gold and silver and brass. Verse 21, and they came, everyone whose heart stirred him up, and everyone whom his spirit made willing. And they brought the Lord's offering to the work of the tabernacle of the congregation, and for all his service, and for the holy garments. Verse 22, and they came, both men and women, as many as were willing-hearted, and brought bracelets, and earrings, and rings, and tablets, all jewels of gold, and every man that offered an offering of gold unto the Lord. As Exodus chapter 34, verse 10. Ito pong Exodus chapter 34 ay pagkatapos lamang po nang sila po ay sumamba sa gintong guya at nabasag po ni Moises. At ito po yung nagagawa lang po ng bagong two stones. Sabi po sa verse 10, and he said, behold, I will make a covenant before all thy people. I will do marvels, such as have not been done in all the earth, nor in any nation in all the people, among which thou art shall see the word of the Lord, for it is a terrible thing that I will do with thee. Ay po ay manalangin. Panginoon, salamat po sa inyo pong salita na patuloy po na sa aming puso ay nagbibigay po ng init sa mga naglalamig at encouragement, Panginoon, sa nalulupaypay at nagbibigay po ng inspiration magpatuloy sa naglilingkod na. Pagpalain niyo po, Panginoon, ang inyong pong salita na aming binasa at hindi po kaya ng inyong lingkod o Diyos na ito po ay ibigay. Ito po ay inyong pong salita. Kayo po, Panginoon, ang mag-convey, Panginoon, ng message sa amin. Dalangin po namin, Panginoon, ang church na ito na makita, Panginoon, ang inyong pong katotohanan ng inyong pong salita at ng inyong pong pangako. At sa amin, Panginoon, na inyong pong ipinahayag through our pastor, Panginoon, to enlarge our tent, to extend our the ministry, Panginoon, na inyong pong pinagkatiwala. Linisin niyo po, Panginoon, ang mga kasalanan ng inyong pong lingkod at bawing karapat-dapat, Panginoon, na tumayo sa inyong pong harapan, sa harapan ng inyong pong mga banal at magbahagi po ng inyong pong salita. Ito po ang aming samot dalangin sa tanging pangalan lamang po ng aming Panginoon na si Jesus. Amen. Maaari na po mo po ang lahat. Ano po? Ito ay textual. Hindi po tayo aalis sa aklat po ng text. Kung tayo po ay magpapatuloy, mga kapatid, ay ni-encourage po tayo ng Panginoon throughout the Bible na tayo po kung papatuloy, ay magpatuloy tayo sa mas mataas po na bahagdan. Ano po, mga kapatid? Tanda ko po na nakaraan na pag-picture po ako dahil doon po ako nakaupo sa likod. Sunday morning po yun. Wala na pong maupuan. Laging tumatayo si Sister Tracy. Laging tumitingin, may nakaupo ba dyan? Tanggalin mo yung bag mo.
At may isa pa dito, lagi silang gano'n na po. At ngayon po kahit gabi ay hapon, ay hindi na po ganun karami yung pew na wala pong nakaupo. No? Ang dati talagang pagka mga bakante, no, hindi lang sa morning, ibig sabihin, ang church po ay lumalago, spiritual growth. Tayo po ay lumalago, hindi lamang po sa number, tayo po ngayon ay kina-challenge ng Panginoon na lumago po na lakihan yung sanctuary upang mas maraming ma-accommodate na tao, mas maraming makakilala po sa Panginoon. Isang katunayan nga po yun, no, nung wala na pong maupuan. Dito po sa ating binasa ay hanggang Exodus chapter 39 yan, mahaba pong basahin, basahin nyo lang po sa inyong tahanan. Ito po ay pagpapahayag po ng Panginoon kay Moises, kailangan niyang ibigay yung commands kay Moises kung ano-ano po yung mga dapat na gawin, instructions sa tabernacle, sa mga furniture, sa mga garments po ng priest, yung pinakabuuan po ng tabernacle, pati yung outside court, ay kailangan pong maibigay po yung material things. At dito po sa ating pong binasa, ay sabi niyo sa verse 35 verse 22, and they came both men and women, as many as were willing-hearted, and brought bracelets and earrings and rings and tablets, all jewels of gold, and every man that offered an offering of gold unto the Lord. Narinig naman natin kay Pastor Banag, po, ako po yung kasama ni Pastor nung sila po ay, hindi ko maalala kung 5th year or 6th year anniversary po nila yun. At nasa kanya naman, hindi ko po binibenta kanya ng church, siya naman yung nagbenta po sa kanya, sinabi niya naman po kahapon. Pero nung tayo po kami ni Pastor nagpunta doon, sila po ay 3-story building, nasa gitna po kami, ngayon hindi po ako kasi nakarating sabi ni Pastor Gerson, parang air condition na raw, hindi na po ako nakabalik, pero 3-story building pa noon, hindi ko po alam kung nabili nila yung kabila, kasi isang buko na po ata nung nabili nila yung kabila. Nung time po na yun, ay nagkukwentuhan lang sa yung kanyang member, Pastor, bibili na ba natin yan sa likod? Sabi ko lang, tapos biglang nangyari, nabili na nga nila. Nung nag-preach na po si Pastor, hindi ko po binibenta, sinabi naman ni Pastor kahapon, hindi na lagpas ng 50. 3-story building. Kasi sinabi ko dito, illustration, yung Diyos ng New Testament Baptist Church ay yung same God na meron po yung Grace Baptist Church sa Marinas. At kung yung 50 na yun, pag nakuha ko kay sa asawa ko po, ano yung tig-1 million sila? Kasi paano mo i-divide yung 50 sa million worth of building? At hindi ko po alam, hindi na po ako nakapag-update kung nagbili nila yung kabila. Kasi kalahati pa lang po yun. Ngayon parang nabili po nila yung kabila. At nung binabasa ko po ito, ang sabi po ng Panginoon sa Exodus chapter 34, verse 10, and he said, Behold, I make a covenant before all thy people, I will do marvels. Sa Tagalog po ay, narito ako'y nakipagtipan sa harap ng buong bayan at gagawa ako ng mga kababalaghan. Doon po sa dulong part ay sapagkat kakilabot na bagay ang aking gagawin sa pamamagitan mo. Ano po, hindi ko alam kung kayo po ba ay nakapunta na kayo kay Pastor Barrera, nakapunta na kayo sa mga malaking church. Alam niyo po, yung sinabi ni Pastor na kailangan i-extend na yung church, hindi ko po nakikita naka-preacho na extend yung church. Nakita ko na doon sa likod, naglalakad si tapos na meron sa pamilya, dahil sa hindi na po nakita ni Sister Presi po ito, kailangan ko po tumayo. Tumayo po ako sa inyo, may nakapupo dyan, kasi may isang pamilya pa na uupo, na parang hindi po natin sila regular member. Sabi ko, yung tayo pa rin medyo hindi pa tuloy, supper, morning service lang po ng time po na yung sa ito nga po yung picture, niligyan ko ng remembrance, sabi ko remembrance, nagkakaupo sa ng upuan. Lahat po ay nakaupo na, nagdadagdag na po kami dito, yung mga people, sabi ko sa mga people, magdadagdag na kayo sa harap, yung kayo umupo, bigay yung upuan niyo sa Hindi po kapritsyo mga kapatid na palakihan po yung church. Hindi po imposible sa Panginoon kung paano gumawa siya sa panahon po ni Moises at sa panahon po nila Pastor Banaag, kala Pastor Ricky, kala Pastor Valera. Alam niyo po, ang nakakamangha, sabi ng Panginoon, kababalaghan, nakakilakilabot. Si Pastor Banaag, sabi niya kapon, hindi po siya nagpunta sa Amerika. Pastor Valera nagpunta sa Amerika. Pero si kala Pastor Valera, sinasabi na,
kami, fasting kami. Meron silang dapat kakain na sila, yung ibibili ng pagkain, isang meal, ay tinatabi nila. So hindi ko po sinasabing i-adopt po natin. Pero doon na ginawa, nasa nagpunta sa Amerika si Pastor Barrera. Pero si Pastor Barrera, hindi siya nagpunta sa Amerika. At sinasabi niya, malaki din nga, pero accounting lang sila, no? Sinasabi niya, parang sinachallenge yung sarili niya, na-encourage siya sa atin, naggato kayo karami, totoo po yun, kung sinasabi niya na siya kinakabahan nung nagpunta sa Macedonia, kapag talagang maraming tao, nung makikita mo kapag sanay ka sa ganitong crowd, bilang ganitong crowd, talagang kakabahan ka. Si Pastor Jojo rin, nag-preach po dito, sabi niya, nakabahan ako sa inyo, nag-preach ako. Kasi, pag nakapunta po kayo sa kanila, talagang siguro itong kalahati po na to, ito na po yung church po nila, Pastor, ano po. Ikaw kung nasanay ka sa gano'n, at kung madala ka sa ganitong kalaki, talagang nakakabahan ka kapag hindi po tayo familiar sa crowd. Pero ilang beses po binanggit dito mga kapatid, ito po yung title ko, dito ko po yung title, no? Willing heart, who has a willing heart? Sabi sa verse 5, whosoever is of a willing heart, let him bring it. Sabi sa verse 21, whose heart is stirred him up. Sabi sa verse 22, as many as willing-hearted. Alam niyo po kung ano yung naging result ng when they came and they gave their offerings, silver, sabi niyan, gold, silver, and jewels. Sabi sa chapter 36, verse 2 and 6, magalala ko lang po, and Moses called Bezalel, chapter 36, verse 2, and Aholiab, and every wise-hearted. Yung una natin makikita, sila po ay meron karunungan doon sa paggawa, in whose heart the Lord had put wisdom. No, ang Panginoon na nagbigay ng karunungan sa kanila. Even everyone whose heart is stirred him up to come unto the work, to do it. Tabernacle po yung gagawin, ibigay po nila. Verse 3, and they received of Moses all the offerings. So lahat po ng children of Israel, binibigay po na kay Moses. Tapos si Moses, siya yung nagbibigay ko sa mga gumagawa, which the children of Israel had brought for the work of the service of the sanctuary, to make it withal, and they brought ye unto him free offerings every morning. Verse 4, and all the wise men that wrought all the work of the sanctuary came every man from his work which they made. Verse 5, and they spake unto Moses, saying, the people bring much more than enough for the service of the Lord, of the work which the Lord commanded to make. Verse 6, and Moses gave commandment, and they caused it to be proclaimed throughout the camp, saying, let neither man nor woman make any more work for the offering of the sanctuary. So the people were restrained from bringing. Now, gusto kong bigyan ng emphasis mga kapatid, yung sinabi dyan na, let neither man nor woman make any more work for the offering of the sanctuary, so the people were restrained from bringing. Sapat po yung naging kailangan para sa material na iipatayo po yung sanctuary, yung tabernacle. Ano po ang tanong? Paano nila po ito nagawa? Sabi ni Brother Jojo kanina, from the bottom of their heart. Sabi ko po kay Brother Jojo, di po ba hindi naman po yung one time, big time na nabigayan? Pwede mag-installment, pwedeng, ang maganda po dito ay hindi po kayo habang buhay magbibigay, sacrificial giving para sa building. Sapagkat pag nag-build na po yun, stop na. Pero ang maganda po dito mga kapatid, we have the opportunity to have our part sa vision po ni Pastor. At ang sabi po, sino gusto nito makita ng, gusto ko makita yung kababalagan, yung sinasabi ng Panginoon, na marvel things, terrible thing that I will do with thee. Ako po, gusto ko pong makita po yun. Gusto ko makita na naglalagay ng post doon, nag-uusap po kami ni Brother Dennis, na kami pinag-usap po doon sa NCST. At sabi ko, Brother, kapag na-build yung vision ni Pastor sa Dasma, hindi lang naman yung church mismo rin ang makikinabang. Yung church mismo makikinabang, pero yung school din makikinabang. Mas maraming estudyante, mas maraming magulang. Alam niyo kung bakit hindi po talagang makatuloy-tuloy kahit ang daming marketing strategy, administration, dahil walang facility. Gusto mong i-offer to, gusto mong i-offer yan. Parang, alam niyo po kung bakit biglang nag-boom yung Korean chance? Naku, ba't parang biglang laki sila? Nung may nakakwentuhan ako, meron pa silang whole court doon sa loob.
Meron sila isang building, sa loob ng building na meron pa pala silang full court sa loob. Kaya pala dumami yung kanilang estudyante. Hindi nila kaya namin mag-provide ng ganitong facility, kaya namin mag-provide ng ganito. Mga kapatid, pag tayo nagpatayo ng building for the glory of the Lord, we are not building our empire. Amen. This is a ministry. Aalis ang mga Bermejo, aalis ang mga Rivera, aalis po tayo lahat dito. Pero ang tanong ko po sa inyo, ano po yung legacy na iiwan po ninyo mga kapatid? Nakatawa kayo na pinapakita ko si Brother Jojo ako nagbibilang. Sabi niya, estudyante, pinalik yung pangalan, estudyante. Bigay ng 150, 200. Ang bigay estudyante? Bigay ng 200? Ilang beses na kaya ako yung mag-iipon ako. Pinapakita ko lang kanya, pero sabi ko, gusto niyang makita yung terrible things, marvel things na kayang gawin ng Panginoon. So, doon po sa Exodus chapter 34, pag binasa niyo po yun, ang susunod kasi sabi ko po, I will deliver the Israel sa iba't ibang foreign nations. Pero pag binasa ko po itong chapter 36, beginning at 36 hanggang 39, napakahirap po mga kapatid na i-build yung tabernacle sa dami ng instructions na maliliit na details na ibinigay po ng Panginoon sa kanila. Doon po sa Exodus chapter 38, verse 24 to 29, nagkaroon po ng inventory, naibigay na po yung mga materials. At nagkaroon po ng inventory si Moises pagkatapos na gawa na po. At binilang niya po yung magkano yung nalikom. Verse 24 to 29, all the gold that was occupied for the work in all the work of the holy place, even the gold of the offering was 20 and 9 talents. Bago po patuloy mga kapatid, habang binabasa kanina, binabalikan ko yung preaching ni Pastor Banal, preaching ni Papa kanina, sa 2 Timothy chapter 8. Sabi po roon, ang ano yung famous times, maibigay sa lapi, covetous. Kapag ikaw ay karnal, kanina karnal tayo 200, ako! Yan. Tapos na yung karnal, spiritual naman. Kapag ikaw karnal ka, mga kapatid, hindi mo kaya magbigay sa Panginoon ng pera. Kailangan mo ng pera ng Diyos. Kapag nakatingin ka sa pera, pera yan. Ang totoo po niyan lagi. Kapag ikaw spiritual, nakikita mo yung vision ni Pastor, yung vision ng Panginoon sa church na ito. Pag yun ay pares yung inline, yung vision na magbibigay ka. Hindi mo isipin na binubulsa ni Brother Jojo, binubulsa ni Pastor. Si Pastor din po ay mag-inventory po kayo, tama po yun, maganda, magkaroon po ng report to, no? Kahit po mga pastor, preachers, nagbibigay po, nag-sacrificial giving din. Ano po? Amen. At hindi po yung pangalan natin ang nakataya po dito. Kung meron kayong vision na oo nga, kapag nag-invite, mas maraming taong ma-accommodate, mas maraming tao ang mabahagi ng salita ng Panginoon. At maging maingat po tayo mga kapatid, sabi doon, the various times ay covetous sa Tagalog ay maibigay sa salapi. At ito po ay dalawang bahagi lamang po ito, preaching po natin ngayong hapon. Sila po ay willing to give material things and willing to give their service. Sabi po dito, all the gold that was occupied, 20 and 9 talents. Tingin po kay Matthew Henry, ang worth is 150,000. At ang sabi kanina, salamat kay Barry David, tinulungan ako, ay 150,000 pounds sa panahon ngayon. Yung talents, yung worth of gold po na yun. And yung silver is 34,000 pounds. Kung tama po kami ng pagkakabasa, doon sa ibinigay po ni Matthew Henry na sign. Hindi naging imposible po sa kanila sapagkat they have this willingness of heart. Hindi po sila nagpatuloy na para magpatuloy na, kundi higher plane. Hindi nila ginagawa. Dati, bibigyan lang tithes. Ngayon, higher plane, magbigay naman ako ng sacrificial giving. At pinupuri ko po ang Panginoon doon sa mga nagbigay ng sacrificial giving. Sapagkat meron din po kayong katulad ng puso ni Pastor na, sige, Pastor, pag-pray natin, magbibigay ako kahit yung estudyante, sige, gusto ko makita na mas malaki yung sanctuary ng Las Marinas. Mas maraming taong nakakapakinig ng salita ng Panginoon. Sabi sa chapter 39, verse 43, all the work, lahat po ng gawa, they have done it as the Lord had commanded. Anong tanong? Saan nila nagawa po yun? Una po natin makikita, Exodus chapter 35, verse 4 and 5.
Aside po niya sa verse 4, and Moses spake unto all the congregation of the children of Israel, saying, This is the thing which the Lord commanded, saying, Take ye from among you an offering unto the Lord. Whosoever is of a willing heart, let him bring it, an offering of the Lord, gold and silver and brass. Babalik ako po yung Exodus chapter 34, verse 20. Aside po doon, but the firstling of an ass, thou shalt redeem with a lamb. And if thou redeem him not, then shalt thou break his neck. All the firstborn of thy sons, thou shalt redeem. Pag binasa niyo po yung verse 19, verse 20, sinasabi po ng Panginoon, lahat ng first things, lahat ng iyong tinatanggap, yan man ay flock, yan man ay inyong mga anak, dahil ako ang nagmamay-ari niyan. At sabi po dyan, basahin ko po ng tuloy, and none shall appear before me empty. Kapag ikaw ay nagkaroon ka po ng isang firstling, bagong panganay po na nanganak yung lamb, ang tawag po dyan, ox or yung camel, kailangan mong mag-alay ng isang tupa para doon, you will redeem. At masabi po dyan, all the firstborn of thy sons, lahat ng panganay, dami panganay, hindi ang dami asawa ko nito, no? All the firstborn, lahat ng panganay, thou shalt redeem, kailangan meron kang i-redeem mo yun, pag-offer ka na naman ng lamb. Pero gusto ko mabigyan ng emphasis, mga kapatid, yung nasa dulo, nababasa niyo po ba yung nasa dulo? And none shall appear before me empty. Ano po kayo na nasa isip po ninyo? Sabi ni Bermejo, hindi pa natatapos niya sa mga hindi pa nakapagbigay. Pwede ito ipagbigay. Sabi namin ng asawa ko, nasira na yung baboy. Hindi na lang ulit gagamitin namin pangbulugan. Sabi ko sa akin, Nay, patuloy natin. Meron pa kasi yung building fund para sa bahay namin, gulo-gulo din. As meron ko yung building fund para po sa church. Sabi ko, sige, magka-operate tayo kay Pastor, building fund din tayo. Nasira na ako. Gamitin na lang kahit sira. Building fund. Gusto ko pong makita yun. Ano po, hindi po, naniniwala ko na hindi po yung generation namin ang makikinabang po nun. Kasi I'm half of age ni Pastor. Siya ay 60, ako po ay 30 plus na eh. Na yung mga... So parang tumatawa po kayo pag ganito tayo. Nakikita ko yung mga people, sila talaga yung makikinabang ng... Pero hinihingi po ng mga kapatid, una po natin makikita yung opportunity na mayroon because it comes from God's Word, the invitation of God's Word. And the word of the Lord, as I put on, verse 4, and Moses spake unto all the congregation of the children of Israel, saying, This is the thing which the Lord commanded, saying, kahit po sa panahon po natin, we have this invitation to give money for the ministry. Sabi sa 2 Corinthians chapter 8, verse 4, praying us with much entreaty that we should receive the gift and take upon us the fellowship of the ministering to the saints. 2 Corinthians chapter 8, verse 3, for to their power I bear record, yea, and beyond their power they were willing of themselves. As I put dyan, praying with us with much entreaty that we should receive the gift. Nagkaroon po kasi ng poverty sa Jerusalem and Judea church. Nakita niya po sa Pablo po yung pangangailangan. And so siya po ay nag-iikot-ikot sa Corinthian church. Siya po ay nahingi at ginagawa na example yung Achaia at yung Macedonian church. Verse, makikita po natin, it is in God's word that we are invited. Na kapag nakita po natin yung pangangailangan ng church, money matters, magbigay para sa Panginoon. Kayo po pag kayo po panagtrabaho, mga kapatid, para sa inyong pamilya. Mga po ay nag-birthday. Parang nalulukot ako dahil sabi ko, kung akong 70 years ang edad ng tao, nasa kalahati na ako ng buhay ko kung hindi na pang 70 years. Hindi ko nakikita yung sarili ko na hindi ganun fully dedicated sa Panginoon. Nalulukot talaga napatupong mga parang kumarang sa depression kung kayo po mga kapatid, kapag kayo po nagtrabaho at ang nakinabang ay kayo lang yung pamilya ninyo,
Wala rin po kayo ginagawa para sa Panginoon. Kumita kayo ng malaki, nabili niyo yung gusto niyo. Pero pagdating sa langit, sabihin mo sa Panginoon, Lord, well provided ang pamilya ko. Okay. Napag-aral ko yung mga anak ko. Okay. Diba? Hindi ko napabayaan yung pamilya ko. Okay. Sabi na sa inyo, ano yung ginawa mo para sa akin? Mga kapatid, iiwanan niyo po yung pera po ninyo. Hindi ko po sinasabi, bigay niyo po lahat ng pera niyo po sa church na ito. Pero nung bilang po kami ng aking asawa, kung yan lang yung amount na naipon natin, hindi yan sacrificial. Kaya yung asawa ko kumuha po sa ibang pera. Hindi ko tawag yung corruption. Naka-intento dito, pero kukunin mo, hindi na siya, gagawin mo iba yung intention niya, dadalhin mo na dito. Tawag, meron kang isa-sacrifice para sa Panginoon. Hindi po malaki yung naibigay po namin. Pero isang sigurado po mga kapatid, kahit po kayo, meron po kayong mga sacrifices. Kahit po yung estudyante nagbigay na 95, 200. Ano po itong ibinigay po na invitation ng Panginoon sa atin? Yan po ay opportunity to serve the Lord. Ano po? Ano sabi sa Isaiah 54 verse 1 hanggang verse 5? Opportunity to establish the sanctuary sa panahon nila Moises, tabernacle. Ano po yun? Fellowship with the Lord. Doon ang tahanan ng Panginoon. Doon ipapakita yung kanyang glory, yung Shekinah glory. Doon siya nakakapagbigay, nakakapag-offer sa Panginoon. Hinanap po itong Isaiah 54. Nasabi po niya sa verse 1 and 5. Napakaganda po ito, nag-isa sa mga team namin sa Baguio. Sing, O barren, thou that didst not bear, break forth into singing and cry aloud, thou that didst not travail with child. For more are the children of the desolate than the children of the married wife, saith the Lord. Yung Israel, no? Barren. Pero sabi sa verse 2, enlarge the place of thy tent. Extend. Luwagan mo, lakihan mo. No? Gumawa ka ng mga, pumatay ka ng mga panibagong kambing, anihin mo yung kanilang mga balat, at patigasin mo, at mag-extend ka ng tent. And let them stretch forth the curtains of thine habitations. Spare not, lengthen thy cords, strengthen thy stakes. For thou shalt break forth on the right hand and on the left, and thy seed, bigyan po natin pansin yan, and thy seed shall inherit the Gentiles. Kukubkubin nila po yung mga hintil. Paano na makukubkub yung mga hintil? If they enlarge the place of their tent. And make the desolate cities to be inhabited. Fear not, sabi ng Panginoon sa kanila, for thou shalt not be ashamed, neither be thou confounded. Meron pong biruan no? Ang Iglesia ni Cristo, 2 tulis niyan kasi lilipad yan. Sabi nila. Pero greater ang Baptist, mas maraming tulis. Tulisan sapagat hindi ko matapos-tapos, puro bakal. Pero ang sabi po ng Panginoon, fear not. Alam niyo po na sinasabi ni Pastor, 100 million ang usapan dito. Hindi 1 million, hindi 2 million. Kasi pumunta po kayo doon sa kamay ng malisip. Ang tanong ako dyan, bakit yung bahay na yan? Yung dalawang ganyan, 2 million. 2 million yan? Sabi ko. Nakita na po ba kayo ng 2 million worth na bahay? Dalawang napakaliit. Kaya kung magkakaroon ng church na para mas marami accommodate yung mga tao, di ako naniniwala na 10 million ang hinihingi po. Pero sabi ng Panginoon, fear not, for thou shalt not be ashamed. Neither be thou confounded, for thou shalt not be put to shame. For thou shalt forget the shame of thy youth, and shall not remember the reproach of thy widowhood anymore. For thy Maker, mga kapatid, ating pong sabihin ito sa ating sarili, ang ating Diyos, ang ating maylalang sa atin is thine husband, the Lord Jesus Christ. The Lord of hosts is His name, and thy Redeemer, the Holy One of Israel, the God of the whole earth shall be called. Niniwala po ba kayo mga kapatid that this work, that this ministry is not a one-man's job? Totoo, si Pastor, meron sa kanya designated, pinagkatiwala ang Panginoon sa kanya, preach. Pero ito establish yung merong ministry na ipagkakatiwala sa kanya, ang entrustment ng Panginoon sa kanya ay to lead. Pero hindi niya po kayang mag-isa, mga kapatid. Kung magiging po mag-isa si Pastor, para tayo yung building, patay na tayong lahat.
Pumunta po kayo dyan papunta po kayo dyan sa pa-Walter Moore. Diyos ng Mormons ang natataas. Pumunta kayo sa Area C, Area G, yung tao ang naitataas. Si Jesus ay tao lang. Wala akong nakitang maliit na laging may court, laging dalawang building ng mga Mormons. Pero yung mga Baptist laging biruan sa sulok, walang signage, maliit. Pero ang sabi ng Panginoon, nasan yung sabi ng Panginoon, fear not, for thou shalt not be ashamed. Neither be thou confounded. Meron isang teacher ko, hindi ko na mabanggit yung pangalan. Siya po ay nag-kwento niya po sa akin. Siya po ay nag-a-apply sa isang Catholic school. So, sabi niya, you're a Baptist. Yes, ma'am. Ba't ako Baptist University? Ano kayo sa amin yung teacher? Oo, ma'am. Dito merong ayas. Pumunta kayo mula Tagaytay papuntang Santa Rosa, Laguna. Meron pa isang Adventist University doon. Dalawang malaki po yung kanilang nasa kanila ang Panginoong Jesucristo ay peccable. Na kung hindi na-overcome ng Panginoong temptations, He is not the Savior. Hindi po yun ang Diyos po ng Bible. Naniniwala po ko na ang pinipreach po ng Baptist na ito ay yung Diyos po ng Biblia. Amen. Si Kristo ay Diyos, na siya po yung tagapagligtas, na meron po tatlong persona ang Diyos na ating pong sinasamba. Pero ang ating pong paniniwalaan yan, mga kapatid, mag-umpisa po tayo sa we are invited by the Lord to have our part for this vision. Ginawa niyo po ba yung part, mga kapatid? Not only to serve through material things, but to serve God through manual labor. Exodus chapter 35 verse 10, and every wise-hearted among you shall come and make all that the Lord hath commanded. Ang ganda po ng sinabi ng verse 5, whose heart is stirred, willing heart. Gagawa sila. Ano mo pag binasa niyo po kanina, binasa na po natin kanina, wala silang alam. Sino po nagbigay po sa kanila? This is the Lord. That is Exodus chapter saan na ba yun? Ito yung text ko. Lang po Verse chapter 35, verse 21. And they came everyone whose heart is stirring up, and everyone whom his spirit made willing, and they brought the Lord's offering to the work of the tabernacle of the congregation and all the service for the holy garments. Verse 22, and they came both women and men and women, and as many as willing-hearted, and brought bracelets and earrings. At sabi sa verse 2, chapter 36, verse 2, ayun, in whose heart the Lord had put wisdom. Natawanin namin niloko ko si Father Led kanina, di ba? Yung kahapon niya sabi niya, hindi ko alam kung ba't ko pinakanta ito. Yung 6-3, yung 3-4 ay naging 2-2. Pero isang bagay nakikita ko po sa mga mayroong willingness of heart. Binibigay sila ng wisdom ng Pang-eventual makita mo, wow, pagaling sila ng pagaling. Sabi nga, hindi ko alam kahapon, pwede nang wala ako dito, may mga palit na tumatayo na para sa akin. Hindi sila lumapit kasi marunong sila. Alam niyo po kung dala lang nila mga kapatid, willingness of heart. Kung meron ka, naniniwala ako, willing ka na magbigay sa Panginoon, ang layo kong padalangin sa Panginoon, sana mas lumaki yung tithes namin. Gusto ko mas lumaki yung tithes namin. Gusto ko mas lumaki yung tithes namin. Kasi ang sabi ng Bible, you cannot outgive God. Kaya tithes namin, balit pa rin eh. Pero gusto ko lumaki yung tithes. Wala kakayanan, pero magbibigay ang Panginoon. Siguro pag nakita ka ng Panginoon, at yan, tithes ko po ay 100, tithes ko po 200. May po nakapag-tithes na po ng more than doon. Pero wala rin sa mga 250,000. Nakapang 250,000, may tithes sila 250,000. Sabi ko, bibigyan ko ako ng 250,000 tithes. Diba? Parang ano yung pakiramdam na, Lord, ako magbigyan ng 250,000 na tithes. Siguro sa pakiramdam,
Wala pa sa 1% na 0.00000 siguro yung 200 na times. Walang ability, pero nagbibigay ang Panginoon doon sa merong willing heart, mga kapatid. Amen. If you have this willing heart, enlarge the place of thy tent. Ang sabi ng Panginoon, thou shalt not be ashamed and not be confounded. You shall inherit the Gentiles. Serve God through manual labor. Magtrabaho ko, Lord. Bigyan mo kang trabaho. Galis ako, bibigyan ako sa buhay. Sabi ni Pastor doon ay, promise ko ba yun? Nakalimutan ko. Hindi man ako saan kukunin. Faith promise. Ibigay ko sa inyo. Magugulat ka, bibigyan ka nga ng Panginoon. Nung yun nga, kung nakuha mo na, ibigay ko ba? Pero nakalimutan mo, wala kang trabaho, meron kang willingness of heart, binigyan ka ng ability ng Panginoon. So yun po yung mamaya kong magiging punto, mga kapatid. Nag-i-skip ako eh. Pero sinabay niyo yung mga stilled hearts. Una, paano po ba tayo? Paano po ba umiinit ang inyong mga puso? Kahapon, hindi po ba kayo parang nabuhayan? Amen. Ito na preaching kahapon. Apat lang ba yung question? Apat lang question pero kayo mo kung nakakapakinig ng preaching, nababasa kayo ng word of God, parang gumagana yung puso niyo, nag-iinit, parang nag-encourage ako, ikaw na naglalami, parang gusto mo, Lord, pinapahiya mo ako, muli mo akong ibinabalik sa parang ini-energize mo ako. Di ba yung sinabi sa Road to the Emmaus, Luke chapter 24, verse 32. Ano sabi po doon? Luke 24:32, nung sila ay sinasaysayan, na-resurrect na yung Panginoong Kristo, hindi na nakikilala ang Panginoong Kristo. Ang sabi na nag-uusap ng dalawa, sinabayan sila ng Panginoon. Sabi sa verse 32, and they said one to another, did not our heart burn with us while He taught us by the way, and while He opened to us the Scriptures? Kaya sabi kayo ni Moses, and the Lord commanded, hindi sinabi ni Moses, I command you! Pag dinagan niyo yung puso niyo sa puso ni Pastor Bert, kaprecho lang ba? Nagpalaki. Doon po sa mga nasa administration school, bata, yan. Yung ulo. Okay po. Sana ba ako? Sa mga naglilingkod, yung mga sa GBA, nararamdaman po nila ako. Sana nga, ako pinapalala yung gusto ko. Dahil we stand for Christian education, mga kapatid. We stand for Christian education. Meron dyan Christian kulong. School. They have this, di ba? Pangalan Christian, ay, enroll ako dyan. Pero i-require ka na may misa every first week of the third month. Diba? Para sa school yan. Alam po, yung isa doon. Ituturo, didebatihan ka ng teacher mo sa sociology, sa psychology subject. Hindi sila naniniwala sa Diyos. Magtatanim sila ng idea doon sa mga bata, sa mga anak po ninyo, na kayo na mamana ng palataya. Sila rin magbibigay ng tanong sa inyo at magbibigay ng seed of doubt sa inyong faith. Samantalang we have this Christian school. Pagyayamanin na lamang po natin, mga kapatid. We have this opportunity na ipinapakita sa atin ng Panginoon. It is the Word of God that burn our hearts. Pag binalikan niyo po yung chapter 34, pangako sila ng Panginoon eh. Tumayo ka ng tent at tabernacle. Ano gagawin doon? Makakasama natin ang Panginoon. House of God. House of God. Nag-offering sila. Mga kapatid, hindi natin nakita yung shikay ng glory. No? Wala nakakita na shikay ng glory. Sila nakita nila yun. Kung sinabi ni Moses, ito yung detalye niya, sinabi ng Panginoon sa akin, gagawin ito. At mag-offer tayo, Exodus chapter 34, sila po ay meron na pong mga offerings. Paliban, Passover. At isipin niyo mga kapatid, magkakaroon ng Holy of Holies. Magkakaroon ng offering doon. Pinakita ko na yung specifications ng garments ng priest. Magkakaroon ng decision tablet. Isipin niyo po yung mga kapatid, explicitly, malalaman nila kung yun ay will of God o hindi doon sa tablet.
kulay-kulay. At kung sinabi sa kanila, talagang ma-excite, malalaman namin yung will ng Panginoon, makasama namin yung Panginoon doon, tatanggapin niya amin. Hindi ko alam kung ano excitement meron po sila. Mga kapatid, kayo po ba excited kapag nakita niyo na, no? Ayan, nabuo na, first Sunday. At ganoon na yung building. Hindi lang Mormons at Iglesia ni Cristo ang may landmark ngayon sa back sa Las Marinas. Amen. Meron ng Baptist landmark ang Panginoon. What is the purpose? The purpose is to bring more people. Sabi sa Isaiah 54 verse 2 and 3, binasa po namin kanina. Thou shalt inherit the Gentiles and make the desolate cities to be inhabited. Kung kayo po siguro nakasama na sa mission churches, mga kapatid, excited po yung mga nasa mission house. Alam niyo po bang excited sila for every Lord's Supper, joint fellowship, anniversary, at magdadala sila ng service. Anniversary po na church yan sa Tasma. Iniibit ako po kayo, punta po kayo doon. Alam niyo po ba na, sabi niyo pa sa kabali, ang pangit ng church ninyo, ito pero gandang-ganda na yung mga nasa mission churches. Nag-ipunta rito, alam niyo po ba yan? Hindi ko ma-imagine, pero lagi sinasabi ni Pastor, lima-lima lang ang dadalhin. Lima lang niya, 10 lang. Ito pong time na to, sabi ni Pastor, kung pupunta kayo, di-discourage sila, magdala kayo ng mga pagkain ninyo. Yung ibang mission, hindi ko nagpunta, isipin niyo mga kapatid, kahapon puno tayo, paano ko nagpunta yung mga yun? Kaya nakakalukot pag Lord's Supper, wala nakatayo. Nandito yung mga mission churches, pero wala nakatayo. Ibig sabihin, maraming member ang wala. Then Sunday morning, napupuno po ito. Ito po, wala pong mission church ngayon. Pero almost tayo po ay puno ngayong gabi. Ibig sabihin, mga kapatid, pag nandito yung mga mission churches, dapat tayo may mga nakatayo na dyan. Gaano na lang kapag in-enlarge ng Panginoon yung sanctuary ng Las Marinas, at sasabihin yung pastor, celebration ng Las Marinas, dalhin ninyo, kayang dalhin. Kaya natin yung Amen. Magkakaroon ng concert, magkakaroon ng evangelism concert. Ano yung mga kapatid? I thank God for this church. Wala tayong pinipiling, we are not Methodist. Pero sa atin, welcome lahat. Sabi ni Pablo, anumang paraan, aking ikinadadala, basta ipahayag ng gospel. Gusto nagkakaroon ng evangelism ang GBA, naghahanap kung saan, dahil hindi kaya accommodate po ng church na ito. Pero every time, I assure you mga kapatid, for every time na meron GBA celebration, nag-preach si Pastor. Sa mga hindi po nakaka-attend, sa mga hindi nakaka-alam. They question GPA, they question the finances, they question ministry. Pag mayroong parents meeting, kahit impromptu, Preacher Alvin, Preacher Alvin. May libro bang ganda, may libro ganda. Na-impromptu ako eh. Ministry. Mas maraming parents, mas maraming kaya magturo dito na meron tayong mga GBA parents na ay non-believers pero sila ay fruit of GBA. The purpose is to bring more people, hindi po ka-preach yung mga kapatid. The purpose is to give God the glory. Sabi sa 2 Corinthians chapter 9, verse 13, while by the experiment of this ministration, kasi po pera pinag-uusapan sa 2 Corinthians chapter 9. Sabi ko doon, they glorify God for you, profess subjection. Yung mga tatanggap daw po ng pera sa Judea at saka sa Jerusalem, they will glorify God for your profession. Sinabi pa lang nila, magpapadala kami, tutulong kami, ginoglorify na nila. Yay! Hindi ko alam kung na-appreciate niyo po ang church na ito, kung kayo po galing sa ibang church, hindi niyo ma-appreciate yung church na ito. Kasi yung church po na pinagalingan ninyo, doon po talaga kinakayala sa Panginoon. Pero yung mga lehitim mo dito nakakayala sa Panginoon, how thankful we are na dito nakakayala sa Panginoon sa church po na ito. Amen. Nagtitake na kayo kasi nakakayala na kayo sa Panginoon. Pagka pupunta kayo dyan at di nila alam na kayo, bakit tayo nag-isa ng tent, ng sanctuary? Para sa kanila. Bakit nag-aircon? Ilang beses na mayroong hinamatay po doon na laging high blood. Lahat po ng ginagawa po dito ay hindi po para sa atin lamang. Amen. Kundi para sa kanila. Kung ito po yung mga tatanggap sa Panginoon at malalaman nila na para sa kanila to, ay, salamat at pinalakan nyo ng church nyo ha. Mag-remember kami dyan kung pwede na gano'n, no? Tatanggap nyo kami sa Panginoon. Salamat sa ginagawa ninyo ha. Hindi nyo kami hinihingian. Upo lang kami dyan. Aircon na, malaki na. Di ba gano'n? Pero itong mga Judean church, Jerusalem church, they glorify God.
Ingat lang mga kapatid. Pwede tayo magbigay financially na hindi para bigyan ng kapurihan ng Panginoon. But only the invitation of the Word of God, secondly, is the imparted skill by God. The imparted skill. Sabi, 36 verse 2, in whose heart the Lord had put wisdom. Kapag ikaw meron kang willingness of heart, God will enable you, mga kapatid. Gusto mo magbigay sa Panginoon, bibigyan ka ng Panginoon. Sabi ng pastor kayo ng umaga, hindi niya titignan yung mukha, hindi niya titignan kung ano yung suot mo, titignan niya yung puso mo. Kaya nakakatuwa ko, binasa niyo po yung chapter 35, chapter 36, ilang beses ginamit, in whose heart are stirred, willing heart, they came, they gave. Kaya lang ng Panginoon, alam ko, walang alam yan eh. Kami po nakakatuto po kami ng gitara, nakakatuto po kami ng piano, pero ito po ng umpisa, wala po kami alam. Pero kung ikaw ay willing, diba? God will enable you. Exodus 35, verse 31 and verse 35. Sakit ng lockdown, no? And he had filled him with the Spirit of God. Doon yung sagot. In wisdom, in understanding, in knowledge, and in all manner of workmanship. Sa inyo mga kapatid, mag-uukit sila ng mga kahoy. Detalyado po yung kahoy. Yung table po ng showbread ay kahoy na loob at labas ay covered by gold. Kailangan bigyan ng wisdom ng Panginoon. Pakapitin mo yung pinto sa kahoy. Bahala ka na dyan. Ito yung wisdom na bigyan ng Panginoon. Verse 35, then hath he filled with wisdom of heart. Huwag po tayong matakot mga kapatid. Ang laki naman, ambisyoso naman ni Pastor. Huwag po tayong matakot. God will give us wisdom. Ano gagawin yan? O pinag-pray ko si Pastor. Nakabahan ako eh. Yan yung titulo. Yung titulo po. Diba? Sabi ni Pastor, pag hindi niyo tinubos yung titulo, saan tayo mag-worship? Kung may aircon, baka patay, wala na aircon. Kung may upuan, baka wala na upuan, balik doon sa ilalim ng puno. Bakit hindi niya grace ako sa suwarin niya? Hindi ko natubos. Tapos yung church, ano po tawag yan? Nalimatay? Binata? Narimata? Binata? Parang motor, hindi na bayaran. Mga kapatid, this is our church. If you are a member of this church, you have the opportunity, you have the responsibility. Sabi, continue daw. Wala nang panahon na tayong manlamig. Huwag ka na maging karnal. You know when you're able to do spiritual things because they are spirit-filled people. Ang mga tao karnal, hindi sila bibigay. Yung mga taong, yung sinabi kanina, pahagin mo yung Brother Jojo yun, pero masakit yun. I-invento mo si Brother Jojo, ano ka, nangungupi si Brother Jojo? Brother Jojo, nagbigay ako ng 100 eh. Sandaan na ba? Ako ni Brother Jojo. Tapos sino po hindi nag-tights, eh, talaga matanong pa, saan ko po na yung tights? Magkano ba tights mo, Brad? Di pa ako nagbibigay eh. Inaalam ko lang sila pupunta. Kung sino yung hindi nagbibigay, talaga sila pa. No? Kung sino yung naghirap, kung sino yung mga wala kinalaman sa ano, sila pa yung, hindi niya bakit hindi niya. Mga kapatid, binibigyan tayo ng karunungan at kakayanan ng Panginoon. Nakikita niyo ba si preacher yun? Makikinom niya nung siya ay nag-isa ni Barry Joey Rivera. Sabi Barry Joey Rivera. Kasi pa yan, kumatin sa LG. Grumi. Mga ganun kasi si Brother Rivera. Pero ngayon, pastor na. Sino nagbigay sa kanya? Spirit-filled. Meron ba kagad na doon agad? Wala po, mga kapatid. Sabi ko sa isang classmate ko, umpisahan mo na ngayon. Lumabas ka na, umpisahan mo na ngayon. Habang tumatakbo yung araw, may nauumpisahan na. Hindi ko kasi, hindi yung pwede, hindi kasi laki ni Papa, pero kung ang pwede ni Papa, matatapos to eh. Ang pwede kung hindi matapos, pero matatapos kasi may naumpisahan. Ano yung isang bagay na wala natatapos pag wala naumpisahan? Puro plano pero wala naumpisahan. Wala talagang mangyayari. Wala naumpisahan eh. Kasi yung mga kapatid, sabi ni David, tatayo ko ang bahay ng Panginoon. Inumpisahan niya, idea, willingness of heart. Ano nangyari? Sabi ng Panginoon, sige, bibigay ko sa anak mo. Solomon. Tapos, isang bagay mga kapatid, iisip mo na, hindi ko kaya, hindi ko makapagbigay. Makapagbibigay. 50 members,
3-story ngayon, 5-story building na, di ko lang kung makakabot ng 100. Pero tama yung sinasabi ko sa panahan. Alaki yung building namin, kakalog-kalog kami, nandun po ako, witness po ako. Nasabi ko kay Papa, yan na yan. Ganito kalaki, yan na yung member nila. Maniwala kayo mga kapatid. Hindi po nasisinungaling. Hindi na nagpa sa 50. Hagong prayer meeting namin to. Nagganito ang nilis nila. At yung kumakain na kami sa presidential table, syempre, driver ako kay Papa. Diyan ka na, huwag ka na naman. Narinig ko yung kausap ni Pastor. Pastor, bibili na ba natin yung kabila? Pumunta po kayo doon. Mga kapatid, hindi po nagbibiro si Pastor Banakag. Hindi siya nagpunta ng... Kahapon ko lang nalaman na hindi siya nagpunta ng Amerika. Hindi ako makapaniwala na ito yung kakunti at gano'ng kalaki yung punta ng Amerika siguro. Ngayon ko lang nalaman na hindi siya nagpunta ng Amerika. Ang Diyos nila ay same God. Amen. Amen. Iniisip mo, dati kayo ito. Sabi, filled with the Holy Spirit, He will give us wisdom and ability. Di ba gano'n din po ang ginawa ng Panginoon sa Operation Church? Gave them as He will. Sabi sa 1 Corinthians chapter 12, verse 11, dividing to every man severally as He will. Una pong mga kapatid, makikita natin, they are filled with the Holy Spirit. Paano sila na-filled ng Holy Spirit? Pinaniwalaan po nila yung sinabi ng Panginoon. Nasa niyo po may mga pangako po ang Panginoon sa kanila. At hindi po natatapos ang mga pangako ng Panginoon sa kanila. Oh, I will do marvel things. Kakilakilabot. Gusto namin ma-witness yun. Alam niyo po ba na hindi sapat to steer our hearts? How many times nakakapakinig po kayo ng preaching na gusto niyo mag-forward, di lang kayo makapag-forward kasi kailangan nag-forward at pagkatapos ay umaalis. At tumatayo sila, hindi ka pa dapat mag-forward kasi sila kakanta kasi nag-forward. Pero gusto mo mag-forward kasi your heart are being steered by the Scripture. Ilang beses gusto mo mag-forward. Talagang, Lord, gusto kong talagang naano ka ng Word of God. Ibig sabihin mga kapatid, yung magkaroon ka ng steered heart is not enough. Ngayon, pulo-pulo ka, tawa-tawa ka, tapos parang encourage ka. Hindi po doon tatapos. Kasi paglabas niyo mamaya, hindi na, tusog na ulit po kayo. Kahapon lang yung preaching, napakaganda ng preaching, di ba? O ngayon, tusog na kayo. Mabilis mawala yung stealing of heart. Kasi niyo po ba yun? Ngayon, parang spiritual ka, di ba? Pero madaling mawala po yan eh. Isang bagay po napansin ko po sa ginawa ko nila sa second point, that only they are filled with the Spirit of God, but they have this cooperation. Nasabi sa verse 21, chapter 35, and they came, umpisa agad. Exodus chapter 35, verse 22, and they came, both men and women, as many as willing-hearted, and brought bracelets, ang dala ng mga material things, earrings, kasi po yung mga gold, tunawin nila yan. Rings, tablets, para mailagay po doon sa furniture, sa mga kailangan po sa tabernacle. All jewels of gold, every man. Verse 43, chapter 23, verse 35, yung dulo. And they brought them. Ibig sabihin sa verse 24, 23, and they brought them. Mga kapatid, it is not enough na yung heart mo ay steered by the Scriptures, by the Holy Spirit. To make it happen, to make it possible, cooperation is required. Kailangan tumayo ka. Pumunta ka sa harapan. Di ba na-stir yung heart mo kahapon? Pati ka na punta sa harapan. Sabihin, hindi naging posible yung commitment. Hindi ka tumayo eh. Kapag hindi ka nagbigay, kahit ang plano ka, magbibigay ako. Pero hindi ka nagbigay, hindi naging posible. Hindi na put into material. Why? Hindi ka na mag-cooperate. How many times sa forward tayo, nag-commit tayo sa Panginoon, Lord, ganito gagawin ko. Pero hindi mo ginawa. Sabi nun, and they came, and they brought. Ikaw, you did not came, di ba? Hindi ka dumating. Hindi ka nagbigay, di ba? Ibig sabihin, hindi naging posible, hindi nangyari. Why? Hindi enough yung ikaw ay may steer lang yung puso mo. Hindi lang enough na, ay, tumutuwa ako sa Bible. Alam mo talagang natutuwa ako, kung nabasa ako talagang na-encourage ako. At alam niyo paano, anong ginawa mo pagtapos? Di ba yun po yun? Kapag nagbigay ng idea si Satan, temptation. Pag nagbigay ng idea ang Panginoon, inspiration.
Same with cooperation. Hindi ka mahuhulog sa temptations without your cooperation. Hindi mangyayari yung inspiration ng Panginoon na mangyari yung kanyang plano sa buhay mo without your cooperation. Cooperation is needed, mga kapatid. Kasi sabi nila, nagkasala ako si Satan eh. Hindi ka mag-aasala kung hindi ka nakipag-cooperate kay Satan. Amen. Ay, naano ko ng yung feel ng Holy Spirit, in-steer yung puso ko, encourage ako. Hindi mangyayari yung pagkilos kung hindi ka rin makipag-cooperate sa Holy Spirit. Amen. Dito po ang matatapos, how to cooperate. Una, accept your responsibility. Amen. Kinumpir ko po yan doon sa panahon ni Nehemiah, building the wall. Sabi sa Nehemiah chapter 2 verse 18, I told them of the hand of my God which was good upon me. As also the king's words that had spoken unto me, he said, let us rise up and build! So they strengthened their hands for this good work. Dito po ano? Let us rise up and build. Sa gayon ka na lang pinalakas ang kanilang mga kamay. Ngayon po may plan na po kayo. Ngayon na ba kayong isang alkansya? Sige, mag-piece per day. Lord, ikaw ang bigyan ng kapurihan. Mas maraming kaluluwa. Diba? Ano po ang gagawin po ninyo mga kapatid? Like, dati nabasa ko po sa dito eh. Plan your word and word your plan. Cooperation is needed. Ano po ang gagawin po ninyo? Strengthen your hands, make a plan. Hindi sa pamilya mo, like your family, they will rise up and they will go into bed. Accept your responsibility. Hindi po mangyayari yung, sabi ni Pastor dati, di ba, iba-ibang kulay po yan eh, yung flooring. Sabi ni Pastor, per family kasi. Ano yung mga pamilya na yun? They accepted their responsibility. Pastor, kami bahala dyan sa first. Kami bahala dyan. Hindi ko po sinasabing kailangan din magbigay. Ano mo ba yung nagbigay po ng 200,000? Nagbigay po ng sacrificial giving? Pares lang po yun sa paningin po ng Panginoon. Kung ikaw ay nag-sacrifice para sa akin. Pangalawa, ask God for help. Nehemiah chapter 6 verse 9, nung sila ay nag-aaral na po ng struggling sa kanilang pagtayo ng wall, sabi po doon, for they all made us afraid ng oppressions. Their hands shall be weakened from the work that it not be done. Sabi po niya, now therefore, O God, strengthen my hands. Hindi po matatap, ano niyo po, nag-usap po kami may sinishare po si Father Brady kayo na kay Papa. Ina-analyze ko po yung sinishare niya. Ang hirap ng kalagayan ni Brother Randy. Kasi kukuha ka ng isang, tawag po ba dyan, ng loophole ba tawag niya, doon sa isang kumpanya. Kasi sila yung gumagawa ng documents, paano mahanap? Eh di, papachingin na nila yung gagawin nila. Kahit may imbestigahan ko yun, sila naman yung gumagawa ng imbestigahan, wala na talaga. Kaya tinignan ko sa Barrati kayo na, pray lang po, ano? Tama sa Barrati, may Diyos kami. Meron po mga, ano yung may mga pagkakataon mga kapatid, wala tayong magawa, pray. Amen. Ask God for it. Amen. Oh God, strengthen my hands! Pag binasa niyo po kasi yung background na yan, sila po ay pinaparatangan, sila ay nagtatayo sila ay nag-rebelde kung sa hari, sinusubok sila. Nag-rebelde, magtatayo sila ng nation nila. Yan. At kung titignan natin, anong gawin natin? Baka bumalik dito, itayo natin, gibain nga yung king dyan sa panahon na yan. At kung sa akin itong dinayon natin, talagang ang magagawa nila, Lord, strengthen our hands. Kapag binasa niyo po yung book of Nehemiah, may gumagawa, merong isa pong, ito ay bantay, ito ay gumagawa, ito ay, ang tawag yan, sword, ito ay spear, ito po, martilyo. Matake, panlaban. Habang wala, gagawa. Ano po ang nangyari sa kanila? Kung tingnan po natin, parang napaka-imposible, hindi ko po nakikita, hindi po tayo mayaman na church. Nakikita niyo po yung mga kapatid. But we are a growing church. Nakikita ko yung mga young people. Ako, dami young people. Binibilang ako yung mga professional na nag-text yan. Huli kayo. Sipin yung mga kapatid ko yung mga young people na yun. We are a growing church. Dati kasi yung mga young people po dito, tambay. Wala kong, hindi po makapagtapos eh. Hirap po sa buhay eh. Mga may ni Papa nakaraan talaga squatter eh. Pwede ka, private, drug user, nakalatay dyan. Yung mga binibigay sa ni Papa, yung akala sa parang nagiging pastor. Ay, dahil talaga. Amen. Wala akong mga mayayaman po noon.
Tapos ito sila, di ko sinasabi mayaman sila Deacon. Pero kung hindi ko yung buhay po nila noon, Panginoon ang payaman sa kanila. Kasi nakita ng Panginoon na gagamitin sila. Pero hindi mayaman sa church na ito eh. So nakikita ko yung mga young people, mga kapatid. Sana kayo kapares po kayo ng mga nakunang mga young people na malaki po ang ako, malaki na napupunta ng loob dahil hindi po ako makakiyala sa Panginoon without their sacrifices. Amen. Hindi ako pinapayagan, Papa. Wala mo kapatid sa ito, juniors ka pa. Sabihin, aarin ako ni ate. Sige, pastor, ako kung bahala sa kanya. Makakasama ako ngayon. Pero yung doon parang fellowship doon, may preaching, mayroon. Magaling. Binabayaran ako ng camp, wala kasi pera mo, magulang ko. Wala kasi pera ako. Sige, pastor, ako kung bahala kay Toto. Pero yung mga hanggang ngayon dito, yung mga yung people na may trabaho, nagpapay-sponsor pa. Kaya nga, look din na. Mga kapatid, accept your responsibility. May pera ka na. Grabe ka naman. Ano po? And ask God for help. Amen. Lord, nag-commit ako eh. Di ba sabi mo, bibigay ako sa iyo, pero wala kang trabaho ngayon. Nawalan pa ako ng trabaho. Pero bigyan mo akong trabaho. Gusto ko magkaroon ng bahagi. Ayoko nang mamatay ako na wala ko naging bahagi. No, pagka... mga kapatid. Ituturo mo yung building na yan. May bahagi mo yan. Lastly, how to cooperate. Affirm God's word. Napakahalaga po. To believe that God's word is true. Ano po, bakit marami hindi nakikipag-cooperate? They doubt it. Ano po? They doubt. 100 million. Hindi ba, kung naipin niya pera niya, huwag na sa ibang project yan. Hindi pa tutuloy yan. Parang tulisan lang din yan. Nakapunta na kayo sa tansa, mga kapatid. Napakaganda. We glorify the Lord doon. Meron Baptist landmark sa tansa. May pastor. Amerikano. Tayo kayo mag-ilong. Pastor Byers. Pag nakita niyo po yung daming parang makapahiyaan lang eh. Parang pinumpisahan din natapos. Di ba sabi sa inyo sa gospel? Kung may umpisahan ka, planuhin mo pa eh. Baka hindi mo matapos, mapapahiya ka. Wala Pastor Byers, no? Talagang daming labas na mga bakal. Hindi na matapos. Pumunta kayo ngayon. Sabi niyo, wow, amen! Yung God of the Bible, napakita niya na hindi lang si Satan ang may power para itaas yung mga kulto dyan sa paligid po. Amen. Kaya ng Panginoon mga kapatid. Establish His glory sa Baptist Church. Sabi na, walang University Baptist Church. Walang college ang Baptist Church. Lagi nabubuhayan ng dugo na sinabi ni teacher mo, Pastor, magkaroon tayo ng Bible School. Is dito sa Bethany. Meron na kayong ganyang degree. Meron tayong mga ganito, mga professor, mga... Wow! Faith yun eh. Faith yun. Ako, hindi ko pa kaya yun. Pag sinabihan ako, labas na po ko yan. Kailangan ko na kayo pray, Lord. Pero, natutuwa ako sa Panginoon kasi yung kaya nila, sa kanila binigyan ng Panginoon yun, di ba? Yung kaya mong gawin mo kahit na rin namatay. Affirm God's word. Kung nakita mo na, sabi ni Pastor, tatayo na raw ito, magkaroon ng sacrificial giving. Kahit maliit lang ibibigay mo, hindi sa amount na katingin. Ibigay mo yung sacrificial giving mo, mga kapatid. Kaya ang tanong ko po ito, who has a willing heart? Sino po ba yung mayroong willing heart? Ano sabi doon? They came and they brought. Who has a willing heart? They that are filled with the Spirit of God. O binalikan niyo po yung preaching po dati. How to be filled with the Holy Spirit, comparing Ephesians chapter 4 and that is Ephesians and Galatians, Ephesians and Colossians. Ano po, pag tingnan niyo po yun, when you read the Word of God and when you are Spirit-filled, parehas po ng result. Ephesians chapter 5 verse 18 to 21 and Colossians chapter 4 verse 16 to 18. Ibig sabihin, to be filled with the Holy Spirit has something to do with being filled by the Word of God. Niniwala po ako nung sila po, nakikinig na sila sa sinasabi ni Moises. And the Lord commanded. Doon nagsimula yung filled with the Holy Spirit. Ay po, pag-forward ako gagawa ako. Kaya ko, meron akong iris, dalawa lang to. Hindi pa ng dalawa ko, pero bibigay ko para sa Panginoon. At kinuha yung mga bracelets, earrings, tinunaw, ginto at
nagawa yung tabernacle. Who was a willing heart? They know their responsibility. They that ask God for power and sustenance. They that affirm God's word. Do you have this kind of heart, mga kapatid? 2 Corinthians chapter 8, last verse. 2 Corinthians chapter 9, last verse. Sabi ko doon, prove me, show me the proof of your love. Ano ko po sa inyo mga kapatid ngayong gabi? Pakita niyo sa Panginoon, hindi po namin makikita yung ating olis ng Panginoon, sabi nga ni Pastor. Show Him the fruit of your willingness. Yung ating commitment sa Panginoon. Magkaroon tayo ng maniwala sa salita ng Panginoon. Sabi mo, Lord, ikaw ang bibigay sa akin ng kakayanan. Sabi mo, Lord, ikaw ang bibigay sa akin ng sources. Sige, meron akong willingness. Gusto ko mag-commit. Ikaw nang bahala sa pumukunin. Yun po aking panalangin, mga kapatid. Hindi po tayo lahat may trabaho. Pero ang dalangin ko, lahat bigyan ng trabaho. Ano po? Bigyan po tayo sa Panginoon. Huwag tayo maging perilous times. Maibigin sa salapi. Ano po? Magbibigay ang Panginoon ng paraan. Siya magbibigay ng tawag ko dyan, ng kakayanan, ng paraan kung tayo makapag-support sa Kanya. To conclude the message tonight, aside sa Exodus chapter 36 verse 7, the result of all this willingness of heart, giving their material things, giving their services unto the Lord, aside sa Exodus chapter 36 verse 7, for the staff they had was sufficient for all the work to make it end. Too much. Tama na. May bibigyan pa sa kritisya, bibigyan. Okay lang natin. Tapos na. Nakuha na natin yung call natin. Hindi tayo susubahin ni Pastor. Ako po ay nag-anak ni Pastor ng 30 years. Ngayon anak niya ako continuous po ang biglang. At nakita ko na hindi po kayo sinuba ng aking ama. Hindi siya nag-demand sa inyo, bilan niyo ako ng kotse! Hindi ko narinig po sa kanya. May bibigay sa kanya ng SUV. At ang sabi, Pastor, ipagpapatuloy niyo na lang po yung monthly. May down payment na yan. Gano'n na bayaran yan. Sabi, Pastor, hindi ko kaya yung monthly. Pero sa akin yun, sige. Di ba kung may mapaso yan? Sige. Hayaan mo siya mag-shoulder. Di ba? Gano'n yan eh. O church, ganito lang to yung monthly. O, binigyan na sa akin ni brother na to, ha? Ano? Tulungan niyo ko. Gusto ko yun. Diba? Gano'n. Hindi niyo marinig sa pastor. Amen. Hihingi na nga ng health card, nahiyak pa yan. Ako na nag-last love eh. Kapala ko na mukha ko at anak ako. Hindi ko, makakatay tatay ko eh. Binigay niya ng tatay kong buhay na rito. Sabi ng Panginoon, mabuhay siya. Ito mabuhay sa kanya. Yung health card sa tatay. Salamat po, church. Salamat po sa inyo po. Sa pag-ibig niyo po sa akin. Pero kapatid, bigyan natin ang Panginoon higit sa lahat. Kaya magbigay ng sacrifice kay Papa sa Panginoon. Bigay po tayo ng sacrifices. Too much and sufficient. Pagkat sa chapter 37 at chapter 38, ginawa na po nila yan. Chapter 39, nakatapos-tapusan po, na-conclusion niya. Chapter 40 is another story ng Book of Exodus. So, tapos niya po yung Book of Exodus from chapter 34 hanggang chapter 39. At gawa po lahat. All the garments, furnitures, tabernacles, table, lampstand, altar incense, lahat po ng parts. Why? Because they have this willingness. Willingness of heart. Tayo po ay tumayo. Tayo po ay tumayo. Ama namin Diyos na makapangyarihan sa lahat. Kami po ay nananampalataya ng iyong salita ay totoo. Mula po noon hanggang ngayon, ang Diyos po namin ay hindi po Diyos na nagbabago. Sabi niyo po, Jesus is the same yesterday, today, and forever. You are the Alpha and Omega. Lord, help us to establish your glory in this place. The Triune God, yung pinish po ng Holy Bible, maitaas po ang inyong pangalan. At hindi po maitaas ang aming pastor, hindi po maitaas ang church na ito, hindi po maitaas ang mga member that you are able to give much, malalaking amount. Pinabigyan niyo po kami, Panginoon, ng hangaring tamang puso, willingness of heart. Nabigyan po kayo ng glory. Nasa tuwing po merong dadaan ng mga kapwa Baptist. Yes! Merong Baptist, merong banner doon sumisigaw that Jesus is the only Savior. And we have this school fighting, standing firm for biblical principle and biblical teaching. Sabi niya Panginoon sa Jesus chapter 34 verse 10,
You will show us marvelous things. Ako po, personally, gusto ko po makita yun, Panginoon. Kayo po, mag-establish ng church na ito, establish niyo Panginoon glory, save more souls, Panginoon. You will prepare us na magiging vessel, Panginoon, ng marami pang mga kaluluwa. And help us, O Lord, to put our confidence, hindi po tukol sa mga mayayaman namin mga member. Help us to put our confidence in your word, in your promises, in the Holy Spirit. Sabi niya po, when we are filled with the Holy Spirit, He will give us understanding, knowledge, wisdom. How to put the vision of our pastor into material. Help us. Patawad po, Panginoon, sa mga kapatiran na lalamig, sa backsliding. I pray for them, Panginoon. Sa mediocre, hindi pa fully surrendered, Panginoon. Maisip po nawa nila the first 30 seconds of facing the Lord Jesus Christ, seeing, looking at His eyes, sabihin namin, Lord, sana makabalik ako sa lupa, matama ako ang mga mali ko. Pray for you, brother and sister. Continue, hindi po sa panlalamig. Continue, hindi po sa backsliding. Pati katulad po nitong bayan Israel, for higher plane, in a higher plane, they gave themselves, katulad po sa Macedonia first, then they gave their offerings willingly. Sabi po, because sila, meron pong masayang puso na nagbibigay, cheerful heart. At amin po dedicate ang mensahe ngayong gabi. Mga Panginoon ay hindi po matapos ang stirring of hearts. Enable us to cooperate with the Holy Spirit. To have a plan. Lord, kaisa niyo kami sa vision. Kaisa niyo po kami sa to extend, to enlarge the tent. Alam namin, sabi niyo, ibibigay niyo sa amin ang mga unbelievers, mga kapitbahay namin. Ibibigay niyo sa amin. Sa aming anniversary, Panginoon, kailangan ko na magawin po. This is a new birth to renew our commitment sa aming anniversary. Another year na bibigay sa church na ito. Another year na i-commit namin. Lord, let us affirm. We may affirm your word. It is true. These promises. All the glory, Panginoon, ay sa inyong pangalan namin. Sa pangalan ng aming Panginoon sa Jesus. Amen.